channel, please don't forget to subscribe and click the notification bell for updates. A peaceful day everyone! So ngayon tuturuan ko po kayo kung paano gumamit ng Messenger editing tool. Pero bago ang lahat, syempre make sure po na naka-download po kayo ng tinatawag na Messenger app sa inyong smartphone. So dito sa home page ng inyong cellphone, hanapin po natin ang Messenger application. Then i-click nyo lamang po ito. Then pag-click nyo po sa Messenger application, select na lang po kayo ng picture. Okay, halimbawa, mag-check po kayo ng answer sheets. So, kung mag-check po kayo or magsasagot po kayo ng inyong answer sheets, you can use this Messenger editing tool. I-click nyo lamang po ang picture. Then, pag-click nyo po sa picture, meron po kayong makikitang edit sa taas. So, pindutin nyo lang po yung word na edit sa taas. Then, pag-click nyo po sa word na edit sa taas, meron po kayo makikita ang mga tools. Ito po yung tinatawag natin na Messenger editing tools. So, meron din po tayong pen na matatagpuan. Drawing pen sa taas. Meron pong text. Meron din pong stickers or emojis. Meron din pong crop. Filter. Filter din po ito actually kasi iba lang po niya yung color ng inyong picture and also yung other editing picture. So, start muna tayo sa paggamit ng drawing pen. Yung drawing pen po, ito po yung nasa taas. Okay? Pag-click nyo lamang po ng drawing pen, so may kita nyo may paintbrush po dito, which is yun yung gagamitin ninyo. So, sa drawing pen po, or drawing paintbrush, pipili po kayo ng color dito sa baba. So, marami po tayong color dito. We have white, black, rainbow, blue, green, yellow, red. We also have orange, pink, indigo, and blue, green, yellow, green, and etc. So, scroll lang po kayo sa baba. May mga different colors po tayo dito para sa picture, sa ating paintbrush icon. So, pag-select nyo po ng color, so, ayan, makakapag-draw na po kayo. Then, pwede rin po kayong mag-select ng different stroke ng inyong brush icon. Halimbawa, you will just click the icon, the color icon, okay? So, pag malaki po yung color, kung mapapansin nyo, lumaki po yung shape ng color, ibig po sabihin niya, malaki po yung stroke. Kung gusto niyo ng mas malaking stroke ng paintbrush or ng drawing pen. Pero kung gusto niyo ng maliit lang po na stroke, you will just click again the color, the selected color, then liliit po siya. Ninipis po siya. It will become thinner stroke. Okay? So, halimbawa, hindi nyo nagustuhan yung size ng drawing pen or ng paintbrush pen na napili ninyo, pwede po kayong gumamit ng eraser. Okay, erase. And you can also use undo button. Click nyo lang yung undo para mawala. Okay? Okay, mag-select ng other colors. Basta, lang po yung sizes. You will just click the color para sa size ng strokes. Gusto nyo ng manipis, gusto nyo ng malaki. It depends upon you. Okay? After using this drawing pen or paintbrush pen, click nyo lang po yung done. Ang next naman na gagamitin natin is yung tinatawag sa ating Messenger editing tool is yung text. Okay, dito po sa text, it will allows you to type any kind of words, names, answer man yun ang ilalagay ninyo, or note sa answer sheet ng mga bata. Halimbawa, I'm just gonna type my name, teacher, Jack. Okay? So, after typing, you will also select kung anong style ng text. Titingnan nyo lang po yung nasa taas. Mayroon pong nakalagay na word na glam. We'll just click that para mag-iba po yung style ng inyong text. You can select editorial kung gusto ninyong style. You can also select universal, classic, modern, and etc. So, after selecting, so you can also select color of your text, like for example,
example, yung mga color na present po sa baba. So, ayan. Just select color for your text. Ayan. Diba, kung nakaselect na po kayo ng desired color ninyo sa text, you can also select kung gusto ninyo nasa right side, nasa left side ang inyong text, or di kaya nasa center. Then, another thing is, yung dito po sa pangatlong part po sa text is yung borderline. You can also select some colors, kung anong gusto niyo yung color sa inyong border. Green, orange, you can select whatever you want, whatever color you want. Okay, so if you're done, like for example, if you're done editing your text, then pwede nyo rin po siyang lakihan. Pwede nyo siyang lakihan. Pwede nyo rin po siyang liitan. You can also move your text from different places sa picture. Okay? So, kung gusto nyo ilagay sa taas, pwede nyo ilagay sa taas. Kung gusto nyo ilagay sa baba, you can also put it down. Gusto nyo sa center, that's okay. So, whatever you want to, kung saan nyo gusto ilagay ang inyong text, pwede po ilagay. You can now use the so-called G icon. Emoji or sticker icon. Yung may smiley face po na nakikita ninyo sa pangatlo. Okay, so pag-click nyo lang po dyan, meron po tayong mga present stickers na pwede nyo gamitin sa inyong answer sheets. So, you can also select this sticker star. Pwede nyo rin po siyang lakihan. Gusto ninyo. Pwede rin po liitan. You can also put it from different places. Yan. Sa halimbawa, hindi nyo gusto tong sticker na to. So, you will just long press nyo lang po yung sticker, then i-move nyo lang po siya using your fingers. Kung mapapansin nyo, meron pong trash bin sa baba. So, yung trash bin na yun, doon nyo po itatapon ang inyong sticker na hindi nyo nagustuhan. Wait lang. Yan, tabi nyo lang po. Ayan, nawala na po ang inyong sticker. Then, pwede rin po kayong pumili ng emoji. Kung wala po kayong nagustuhang sticker, you can also select emoji. So, meron po dito mga different emojis na present sa ating messenger. You can also use search bar kung meron kayong gustong hanapin na emoji. Like for example, you want check mark. Okay, you can select that. Pwede rin po siyang liitan. Pwede rin po siyang lakihan. Okay, so you can also put it from different directions, whether you want. So, ayan. After that, you can also use the crop icon. Okay, sa crop icon po, pwede nyo pong i-crop ang inyong picture. Galawin nyo lang po yung mga lines sa gilid para ma-crop ng maayos. Then, click done. There you have it. Then, after using crop, meron din po tayo dito filter. So, you can use different filter. Ano pong gusto ninyo lagay dito sa inyong picture. Yan. Then, pag satisfied na po kayo sa napili ninyo, you will just click done. Then, meron din po tayong other settings sa ating messenger editing tool. So, we have brightness. Kung medyo malabo po ang picture ninyo, you can adjust the brightness sa baba. Meron po tayong adjustable measure dito sa baba. Then, you can also use contrast para mas maging malinaw ang text or answers sa inyong picture. You can also use saturation para maging vivid color. And you can also use temperature if you like warm color, cold colors. That is up to you. Then if you're done editing your picture, you can just click done. Then afterwards, pagkatapos na po lahat-lahat, satisfied na kayo sa in-edit ninyo within sa picture, you will simply click yung arrow button
ng color blue. Click nyo lang po ito para ma-send ang inyong picture. Okay. Ayan. Masasend na po siya. So, pwede din po gamitin ng messenger editing tool when answering word hunts. Pinapasagot sa inyo si teacher. Just click the edit, then click paintbrush. Desired stroke ng inyong drawing pen. Na po kayo makasagot. Okay? Ano ba? Flower. Okay. Bawa. Yan po ang another example para makagamit kayo ng messenger editing tool. Then, if you're done, tapos na po ninyo hanapin yung mga words dito sa puzzle, you just click done, then click send. You can also use this. Just click the text icon. And pwede pong pili po kayo ng desired color po ng inyong text. Have germination. Done. Then, liitan nyo lang po siya. Liitan. Then, lagay nyo po siya sa gilid. Okay? Ayan. Tapos na po ninyo sagutan ng inyong answer sheets using the text icon sa editing tool is you're going to set it. Ganyan lang po kadali. I hope nakatulong po ito sa inyo, lalo na yung iba hindi pa masyado marunong gumamit ng editing tools sa Messenger. Make sure to use Messenger application na hindi po tayo gagamit ng free other application like FB Lite or di kaya ng Facebook app. Messenger lang po ang gagamitin ninyo. You can use the so-called features na Messenger editing tools. Okay, I hope this helps. See you again sa ating next tutorial video. Thank you!